Ayan, luto na ang ating pesa. Healthy pesa. Sa isang pot, lagay tayo ng 3 cups of water, then add natin yung onion and then yung ginger. And then wait na lang natin siyang kumulo. And then once na kumukulo na, i-add natin yung bangus or yung fish natin. And then lutuin natin siya ng mga 5 minutes. Then bago natin ilagay yung mga gulay. And guys, ilagay na natin yung pechay, yung scallion, yung cabbage, and yung sili. And then antay lang tayo mga 4 to 5 minutes, then okay na siya. And then add na lang natin yung salt and pepper and to taste. Yan, para tansyahin natin kung ano yung swak sa ating panlasa, di ba? Ayan, ready to serve na ang ating pesa. So, tara! A little longer than a few minutes later. Ayan, luto na ang ating pesa. Healthy pesa. Napaka-healthy niyan, guys. Naku. Easy lang lutuin at madali lang, di ba?